me Shamah and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, as you can see on the title, na magmumukbang tayo. And parang ito na rin yung celebration ko dahil naka 1K subs ako. So thank you sa inyong lahat, guys. And yun nga, nung nag-isip ako kung ano yung mukbang ko, nahirapan talaga ako kasi ang dami nagsasuggest na Jollibee mukbang, gano'n. Pero very common na kasi siya. Ang dami na, lagi na siyang minumukbang ng mga big YouTubers, gano'n. So, inisip ko, why not support local? Kasi itong imumukbang ko ngayon is isa siya sa mga pinaka-legit and pinaka-famous yung city namin dahil dito at walang iba kundi ang Pansit Batil Patong. So yun nga, nag-ask ako sa Twitter, Instagram, and pati sa Messenger kung ano ba yung top 3 na pansitan nila na favorite dito sa Tugigaraw. And syempre, ang daming answers at tinali ko lahat yun. At yung kakainin namin ngayon is tatlo galing from Twitter and yung isa is galing sa kasama ko na magmumukbang, yung bot favorite namin. So yun nga, kumain na tayo. So ngayon, meron tayong mga kasama na magmukbang kasi sobrang dami nito, guys. Yung in-order ko is Balorchen, which is parang sa 100 pesos yung pinakamaraming nila. So ayan nga, let's welcome our guest for today, Juwon. Ganun dito. Hello! Sorry! A few moments later. Okay, so yun na nga, at nasatabi na namin yung mga in-order namin. So, kunin mo isa-isa at papakita natin sa kanila. So, first Box number 1. Box number 1 is from BORNOK'S. Grabe. Ang solid ng BORNOK'S. Ito yung bot favorite namin. Parehas namin na favorite dalawa. Kaya, yes. Pero, nung natanong din kami sa Twitter, ang dami din nagsabi na BORNOK'S yung favorite nila kasi super sarap. Next! Sobrang sarap. Box number 2. Box number 2 is from MLC Pansiteria. Grabe, ang sarap nito. Siguro papakita ko na lang yung picture dito. Yan, ayan yung picture. Sobrang damit eh. Next is Box number 3. Box number 3 is SANTINO'S. Ayan. SANTINO'S, napaka-famous niya dahil sa kanyang white sauce. Parang noon bigla siyang nag-trend kasi parang binilagyan natin nila ng twist kasi mostly Pansit Batil Patong pinaparesan lang siya ng sibuyas. Pero ngayon ay sila, may white sauce sila, which is nagustuhan ko. And where's number 4? Ayun! RIVERBANKS. 4. RIVERBANKS. Yay! Box number 4. Is RIVERBANKS. Nabaliktad pa yung styro nila. Ayan. Sobrang dami din. Masarap yung chorizos nila unlike ibang restaurants, ay pansitans na nakakaumay. So, kumain na tayo. First, gusto ko is yung MLC kasi di pa natin nalaman. Gano'n ko ha? Ito itlog. Pero kami Ogens kasi yan. MLC. Yes, we will try MLC. Ang dami ng 100 nila. O diba, kahit anong sandok mo na, basta makain, okay na yun. Basta mabusog kayo. Alay, sibuyas, andun pala. Ayun, okay yung sibuyas. Nga pala guys, i-review din sana namin yung mga sabaw nila. Kaso, si Kuya Ryder kasi kanina napaghalo-halo niya lahat. So, okay lang. Kasi baka naman ma-hassle siya. So, let's try it na. Game. Game na. Game! Sibuyas. Let's try. Sarap. Ang tigas yung karahay. Ito guys, honest review lang to Ni porket Malinamnam siya. Ni porket favorite namin is kasi tong purpose ng vlog na to is para din sa mga gustong bumisita ng Tugigaraw. Tapos, syempre famous yung Tugue'S sa pansit at para magkaroon sila ng idea sa pupuntahan nilang pansitan. So, kumain tayo.
Masarap. Malinamnam na. Kaya nga. Ako kasi, sobrang dami kong kumain ng sibuyas pag sa pansitan. Pero may mga iba, hindi sila mahilig. Ikaw ba? Mahilig. Balors yan. Kasamang Coke. Parang paparinig, te. Sa pansit, ang pinaka-gusto kong type ng itlog is yung runny eggs. Yung parang, yan, parang ganyan. Yung runny egg, yung tumatakbo yung itlog. Sige. Runny egg is yung parang, ano siya, parang Half cook. laga, half cook. Half cook. I-rate natin mamaya kung hanggang 1 out of, kung hanggang 10, i-rate natin. Yan kasi kain ko pa na umagahan. Tapos na ako. So, iinom muna kami ng tubig para matanggal yung lasa at matikman namin yung next na pansit. 1 hour later. So, yun na nga. Tapos na kami sa MLC. Mamaya na lang namin ibibigay yung rating namin para secret. Para may Para thrill. salo. Gusto ko is Santino'S with white sauce. Pala guys, Akin naman yung itlog. oo, sa'yo. Ala, o sige din. Nga pala, hindi ko siya boyfriend. Baka akalain nyo na boyfriend ko siya. Medyo. Just, pinsan ko siya guys. Ang daming Liminho. Liminho ng ugak. Nga pala, ang toppings niya is meron siyang karahay, meron siyang calamares for 100 pesos. At meron din siya mga pork giniling and spring onions on top. Yung iba, ayaw nila ng white sauce. Ayaw nila ng white sauce nito. Pero ako gusto ko. Ewan ko kung bakit. Pinapapak ko pa minsan. Ang sarap. Mahilig ka sa white sauce nila? Hindi. Wow! Kasi yung unang tikim ko sa nila, hindi ko nagustuhan. Kaya try ulit natin. Honest review talaga. Napaka-honest na review. Sa akin gusto ko... Ah! Pero masarap siya. Gusto ko siya. Parang nung nag-trending kasi ito last year ba? Yung Yeah. white sauce. Diba? Nag-trending siya last year. And syempre, Siyempre, kain muna tayo. kung gusto niya pala mag-order, nasa description box ko, yung page, ay hindi, yung number na lang nila mismo. Sabos ko na agad. Basta ako. Pwede na ba ako mag-rate? Mamaya pa tayo mag-rate, 4, 3, 2, 1. One star. So yan, I'm finally finished sa Santino'S and... Next is, sige, ikaw naman na muna mamili. Ang bigyan mo ba ako? Oo, ikaw na mamili. RIVERBANKS and BORNOK'S na lang yung natitira. Ito na ang RIVERBANKS kasi di ko pa natitikman. RIVERBANKS, ayan. Di ko pa kasi natitikman yung RIVERBANKS. Kasi hindi ako mahilig sa may bangs, sa may short hair. Ang corny mo talaga mo. 1 eternity later. Busog na ako. So ka na? Bitin ba sa akin? Chorizo, ayaw. Ang dami may ayaw ng chorizo. Kaya kung bakit. Gusto niyo ba ng chorizo? Ayaw mo. Ayaw. Exposure yung boy. Te, baka gusto mo ipahiram sa akin electric fan. Sarap ng itlog nila. Buti, kasama may itlog. Anong pinakahanap mo na topping sa isang pansiteria? Karahay. Tapos, maroon gulay. Sa akin is calamares.
Calamares talaga. Tsaka Mickey. Char! Mickey! Tapin sa girl. Next. Ano? Next. Gusto ko may isang. So, lastly, ang Bornoks, ang aking favorite. Favorite mo yan, di ba? Hindi ko pa. Feeling! Yan yung pansitan natin noon. Oo. Okay, so, itong Bornoks, meron silang calamares, may chorizo, may atay. May atay din yung iba? Wala. Tapos yung madami din silang gulay. Toge. Yeah. Chapsu. Yung iba na ayaw nila sa may atay, ayaw nila ng chorizo, ganun. Ayaw nila ng Mickey, charot. Ayaw nila ng ganyan. May ibang mga taga-Tugigaraw na hindi nagpapansit. Kaya, pero ako... Kasi ayaw nila ng itlog. Ay, ako gusto ko ng itlog. Ayan. So, itong Bornoks, tikman ko siya first time kasi inintroduce siya sa akin ng youth leader namin, si Kuya Rodney, after care group. Ang isa pala sa mga basis ng masasarap na pansiteria is yung pinagkakainan ng mga tricycle driver, di ba? Tingin kayo yung mga kinakainan ng tricycle driver, pati mga karinderya, doon talaga yung masarap. So, syempre, nilembot na nila yung buong tuge, alam na nila kung saan. Walay, toya. Walang kupas. A few moments later. So, ayun nga guys, nahulog yung camera, yung cellphone. Kasi, Napasarap ang kain. wala tayong tripod guys. Ayan. Pero sa totoo lang, ito talagang top 1 ko, Bornoks. Ay, sabi ko na, pero depends. Pero ano ulit ang top 1 ko? Ang dami kasi nga. Ano guys, ang lalaki ng karahay nila. Ay, karahay ba to? Calamares. Ang lalaki, solid. Yun nga, sabi ko kanina, i-review din sana namin kaso napaghalo-halo ni Kuya na rider. Pero itong sabaw na to, ito yung pinakaalam ko na from Bornoks talaga kasi yes, certified Bornokeris. Bornokeris! Bornokism. Ano partner? Kaya mo pa? Medyo. Ako hindi ko na kaya. Pwede, pag na. For our dessert, meron tayong sige, yung light. Dan Eric's na ice cream, mango flavor. Super sarap. Hindi na namin taste test kasi alam niyo naman na yung lasa. Sarap. Lasang matamis. Okay, I'm done with my top 4. Sige, unahan muna natin sa top 4. Oh, sige. Game. Ang top 4 ko para sa akin is... Tong top 4 ko is parang magkapantay lang sila ng top 3. Pero medyo umangat lang. Oo. Para sa akin, ang top 4 ko is SANTINO'S. Top 4 mo? Oo, ikaw. Sorry. SANTINO'S. Kasi Pero, hindi ko gusto yung white sauce. kaya ka nasuya. Oo. Pero yung SANTINO'S, guys, isa siya sa mga naging favorite ko talaga. Parang go-to pansiteria ko din siya kapag wala akong maisip na pansiteria. Saan tayo kakain? Tapos parang choice kay SANTINO'S, gano'n na lang. Pero masarap talaga siya, guys. And marami siyang karahay, ang dami ng toppings, and madami ding serving. So, top 3, top 4 mo din yun, not? Top 3 ko, ikaw siya, muna ka sa top 3. Ito. Bornoks! Yeah. Sa akin, ang top 3 ko is MLC. Kasi parang bago lang siya sa akin. Yun nga, wala pa silang parang opening talaga. Hindi kasi ako mahilig sa pansit na maraming gulay. Hindi talaga ako mahilig sa pansit na maraming gulay. Pero, recommended siya sa mga mahilig magpansit na maraming gulay at sobrang daming servings, guys. Parang konti lang yung nakabawasan namin sa kanya. Tapos, ikaw, bakit Bornoks ang top 3 mo? Sarap-sarap.
Wala, nasanay na ako sa kanya. Kaya nagsawa ka. Kaya nagsawa. Ayan. Pero, masarap ba sa yung Bornoks? Malasa, kompleto, rekado. Next is top 2. Top 2 ko is RIVERBANKS. Ito. MLC. MLC ang top 2 mo. Sa akin, top 2 ko is RIVERBANKS kasi, yun nga, sobrang sarap nung pag-blend sa kanya ng chorizo and nung mga toppings niya. Parang ito talaga yung pansit. Ito sa mga mahilig magpansit na ayaw ang chorizo. I-recommend kong RIVERBANKS kasi ako rin ayaw ko rin ng chorizo sa pansit. Pero nang natikman ko to, parang nagbago yung pananaw ko sa chorizo. Boom! Oh, ikaw, bakit naman MLC? Kasi ang dami ng ingredients niya. Pero ang MLC recommended talaga siya as in. Kaso iba yung Mickey niya eh. Ang masarap sa kanya is... Madami siyang ganyan. Tawag na ingredients. Sa taas. Kompleto. So, ang dami Hindi din. ka magsasawa. Ang daming giniling. So, for our top 1 is, ang top 1 ko is BORNOK'S. And obviously, ang top 1 niya is RIVERBANKS. So, bakit RIVERBANKS ang top 1 mo? Kasi nga, kompleto lahat ng gusto kong hanapin sa pansit. Akala ko ba hindi ka mahilig sa chorizo noon? Oo nga, napasobra nga. Kaya gusto ko. So, parang katulad ko rin ako nun. Sa akin naman is, BORNOK'S ang top 1 ko kasi ever since, ito yung marami siyang gulay, marami siyang chorizo, marami siyang, as in, ang dami ng toppings. Oo. Balance Hindi na ka sa magsasawa. paglasa. Hindi ka magsasawa. Medyo sobra pa sa akin yung 90 minsan. Super busog. Pag nag 100 ka, siguro yun yung gutom na gutom ka na. Para sulit na sulit talaga. Kasi sobrang dami. Pero sa servings naman guys, ang pinakamaraming servings is tong MLC. Yeah. Susunod is tong BORNOK'S. Tapos RIVERBANKS and SANTINO'S. Pero tong SANTINO'S, hindi mo masisisi kasi bawing-bawi siya sa toppings. Yeah. Ang dami niyang calamares, ang Hindi niya dami... tinipid. Ang dami niyang calamares, ang dami niyang karahay. Super dami talaga. 1 hour later. So, yun nga guys, tinry siya ng iba ko mga pinsan and tinanong ko rin sa kanila kung ano ang top 4 nila para, you know, the more the merrier. So, ate and kuya, ano ang top 4 nyo? Top 4. Top 4 mo. Top 4 mo. Para sa akin, ang top 4 is ito, RIVERBANKS. Di ka mahilig sa chorizo? mahilig naman sa chorizo, pero yun nga lang. Yung siguro yung pansit nila, and hindi ko masyadong malasahan na ano siya yung... Pero good naman siya, good naman Oo, siya. kasi parang yung RIVERBANKS kasi siya yung pinakauna kong in-order and pinakaunang pinick up nung rider. So baka lumamig siya, ganon. Ikaw, top 4? Sa akin, ang top 4 ko is MCL. MLC? MLC. Kasali kasi siya sa Mobile Legends. Yeah. Kaya MCL. Bakit MLC? Bago yung lasa sa akin, tsaka more on gulay kasi siya. Hindi ka rin mahilig. Mahilig ako sa gulay, pero gusto ko ng hindi masyadong dry. So, top 3. My top 3 is Santino. Pero Santino'S. sobrang sarap niya pala pag may white sauce. First time ko matikman yung Santino'S, masarap pala yung white sauce niya. Ikaw kuya, top 3. Top 3 is MLC. MLC, pero goods naman siya. And yung unang taste mo pa lang sa kanya, malalasahan mo yung vegetable. Yun ang maganda. Ang dami, no? Na vegetable. Sa pag-order sa MLC, marami siyang binibigay na na pansit. Hindi katulad sa iba, sakto lang. Pero yun, goods Sobrang na siya. dami. Sobrang Goods dami na yung siya for MLC 100 pesos. Parang sulit. First time namin nag-order ng mga pansit batil patong. MLC. MLC talaga yung Madami. pinakamaraming serving. Okay, for your top 2. My top 2 is... ikaw muna. Top 2 is Santino. Sakto, Santino. Ay, Kasi Team BORNOK'S! Santino is, malinamnam siya na okay naman yung talagang lasa niya. Masarap siya, pero may hinahanap akong taste eh. So, sa best pick ko, doon mo na lang malalaman na yung para sa akin is yung best pick is
itong Bornoks. Bakit? Kasi Ano yung nahanap mo dun sa Bornoks? Bornoks, yung taste niya kakaiba. Parang hindi na kailangan ng sauce na hindi mo na kailangan ng sauce. para magkalasa. So, and then yung yung sabaw niya, nakatikim din ako, so solid, masarap din. Ang dami talagang tricycle driver na lang. Top 2 mo ate. Top 2 ko is RIVERBANKS. Okay naman yung lasa niya, masarap. Lalo na yung mga karahay. Then my top 1 is BORNOK'S. Ay, Bornoks din. True. Ay, Bornoks Kasi din. hindi ko Si Juwan lang kailangan- talaga ang True. Hindi, si Juwan kasi ilang beses siya na Bornoks. Nagsawa na siya. Sobrang dami ng times na siya na Bornoks. Why First time ko Bornoks? lahat natikman to, pero yung BORNOK'S yung pinaka masarap. Kasi kahit Parang- wala ng... Parang yung pansit na lang itself, may lasa. Ang sarap no, sarap. And that's it for today's video, guys. I hope you like our video. And thank you so much nga pala sa mga pansitan na ito. Sobrang sarap ng mga serving ninyo. Bornoks, Santino'S, MLC, and RIVERBANKS. Grabe ang solid. We never failed na busugin kami. At yun nga, ilalagay ko sa description box yung siguro yung link na lang ng FB, hindi yung contact number kasi, or kaya pwede rin ipapaalam ko yung contact number ng mga pansiterang ito para matry niya din sila kasi itong mga to 10 over 10, super recommended sila. And yun nga, thank you for watching. Stay fresh, stay blessed. Thank you!